Hello mga kuwigel, ngayon pa meron pa tayong mukbang na boneless crispy pata, yan. Tapos may egg soup, may sausawan, may kanin, tsaka maraming anik-anik dyan po. At bago tayong sumara, pwede muna po tayo. At Sunday po ngayon, meron po tayong shoutout. Yan, mukbang na po tayo. Yan. Unang gagat po sa inyo. Wow. Ito po yung buto ng crispy pata. Oh! Sorry po. Ano? Yan po. Hop. Ito pa, lambat niya. Diba? Lambat. Soup. Sarap. Sarap ng bata pa. Wow, may sili. Tempo. Bagay sa sabaw. Sarap.
Soup pala, soup. Hop. Grabe. Yeah. Buto pala. Grabe. Ano?
Sige po. Sarap. Sarap ng sauce. Yan. Simulan na natin ang ating shout out. Ayun. Sarap. Shout out Mama Linda, Sarap po. Nanay Helen, Paring Beans and Maring Grace at sa kanilang dalawang anak,
kay El Rojas, kay Camille, Elisa, Ruby, Rian Clay, Elma Garsalia ng Nueva Ecija, kay Clyde Ivar, Lucit Dison Villosilio, Lawrence Ruiz, kay Giovanni Bureros. Opo. Shout out Lanica Baliero, Andre Marquin, kay Rubilin Dormiendo. Mhm. Shout out din kay Adric Mabait ng Davao, Opo. kay Labor ng Haro Leyte, kay Janice Faculares ng Gihulngan City, Negros. Shout out Fatima Violata Combendio. Shout out MN sa Gachitorena. Shout out Glicerio Suasa ng Davao City. Kay Pats Mers TV. Shout out din po. Luis King Nicolas Gamayo. Opo. Silvernalyn Ibanez ng Mualboal. Shout out Maki 32. Kay Unit ng Taiwan. Mhm. Shout out po. Goyeng Balance. Opo. Kay Ninita Magtoto ng San Nicolas of San Fernando, Pampanga. Shout out po. Shout out. Ayan. Last bite. Sarap. Semut.